What's up guys? Welcome back to the show. At syempre, welcome uli dito sa ating Tagalog vlog na kung saan sino-showcase natin ang mga different gadgets na in-acquire ng isang gadget addict na tulad natin. Pero as a disclaimer, hindi tayo professional. Tayo'y hamak na amateur lang na kung saan ang target viewers ko ay dun sa mga taong mahilig mag-purchase ng mga gadget, ng mga equipments na kung ano-ano pang pumapasok sa utak nila para i-test at nahihiyang magtanong. Okay, so na-realize ko na gumawa ng vlog at i-share dun sa mga katulad ko na nahihiyang magtanong na kadalasan nagsasearch sila sa YouTube. And unfortunately, sa YouTube ngayon, medyo noisy na kanya-kanyang niche. Kumbaga, parang minsan paulit-ulit yung content. So ako, mahilig lang tayong mag-acquire ng mga gadgets na susubukan natin para pag na-test natin, ganun pala. Okay, ganun pala. In this particular vlog, ang gagawin natin, re-reviewin natin ang ating new purchase na part ng Switchpod. Ano ba ito? Ganyan pala. Ng ating Switchpod. Nag-auto-focus sa mata ko guys, sorry. Switchpod tripod, okay? So, yung Switchpod tripod natin is very versatile. Kung mapapansin nyo, it's made of aluminum, thread, and magnets. Okay? Ang purpose niya is very simple. So, if you have a camera, okay, kunyari ito yung camera nyo. In this camera, we're using G7X Mark II. Favorite workhorse. Screw nyo lang siya. Okay. And voila, meron ka ng selfie stick with proper angulation. So kung i-ano yung arm nyo, okay, saktong-sakto lang siya. Walang puwersa sa kamay. Okay. Ang problema lang dito sa tripod na ganito, sa setup niya, is syempre naka-linear siya sa mata. So anong kulang? Ang kulang niya is ball head. For us to be able to use it pataas na ganyan or pababang ganon para at least nakaano pa rin yung camera mo. Okay? Hindi yung nakafocus ka lang na ganon. So, last December, we make our final purchase for the year from the same makers of Switchpod. So, unfortunately, it took us about a month bago dumating. Nakipag-away na nga ako dun sa maker, si Caleb Swatch Showik something like that. Pero dahil nga tulad nga ng sabi ko, yung intention natin ng vlog na to is bumili at i-review at testingin. Para doon sa mga nagtatanong, marami nagtatanong, dini-DM tayo sa ating Facebook kung ano ba yung microphone na ginagamit natin. Microphone na ginagamit natin is LiQWYD Pro. So ito siya, LiQWYD Pro. Premium din yan. Yan, premium. Kasi gusto natin maganda yung volume natin tsaka yung tunog. Camera ginagamit natin is Fujifilm X-S10. At ang ating lente is syempre yung mas bagong 23mm f2 RWR ng Fujinon lens. Yan. Okay, kung nagugustuhan yung video nyo, okay naman. Pasensya na kayo, medyo yung ano natin, yung ilaw natin medyo low-tech dahil kasi nga masyado maliit lang yung setup natin. Wala pa tayong sariling studio pero hopefully magkaroon din tayo. So update din kayo. So ito, binubuksan ko na siya at samahan nyo kung i-unbox ang kulukotoy na to.
So yun na nga, na-unbox na natin ang ating Switchpod ball head at dinikit na natin siya sa ating Switchpod tripod. Okay, makita nyo yan. Okay. Ngayon, yung napansin ko dito sa device na to is maganda yung pagkagawa niya. Gawa siya sa aluminum. Meron siyang mga anti-slip rubber sa thread at dun din sa ilalim nitong ball head. Meron siyang pwede siyang gawing portrait mode. Okay, kung makikita nyo, matitilt nyo siya, portrait mode or landscape mode. And medyo ergonomic yung pagka-design ng kanyang tawag dito, ng kanyang tightening screw. Okay. Kaso ang pansin ko lang, medyo naramihan yata yung paglagay ng contact grease. So yung paghawak kong ganun, dumikit sa kamay ko, hanggang ngayon medyo malagkit yung feeling sa kamay. Pero overall, maganda yung build. Ngayon subukan natin sa ating camera. Uy, wala nga pala, nilagay natin dun sa taas para sa ating top view. Anyway, overall spend natin dito is about $44 US. Okay. Siyempre, umorder na rin ako para sa next nating product review is yung kanyang phone tripod mount. Okay. So, makikita nyo, ang liit niya lang. About 3 inches yung kanyang height. So, saka na lang natin to gagawin para meron pa tayong content for the next episode. Alright, I hope you enjoy the show today. Always remember na nandito tayo para bumili rin ng gadget, ma-testing. Nakikita nyo naman, kung mapapansin nyo yung mga luma nating video, gumaganda ang ating video kasi naniniwala ako na dapat progressive din. Okay, napapansin ko, to be honest, is the more you invest on your how you present, parang mas maganda rin yung pinagpe-presentan mo, na-appreciate nila, nanonood sila, na-engage sila dahil nga pinaghahandaan mo din talaga. So hanggang sa muling purchase. See you soon. Bye.